and broken, mga bossing. Well, mga bossing, ito lang, isang napaka-importanting dapat nyong malaman. When you are looking for a mechanic ng iyong motor, mekaniko ng iyong motor, mga bossing, ha, maliban kung ang iyong motor ay automatic or manual or dikambyo or scooter. Okay, mga bossing, ang pinakamaganda pong gawin kung ang inyong motor ay manual, humanap kayo ng mekaniko na talagang biyasa sa paggawa ng manual, yung tipong gumagawa talaga siya ng mga pantricycle, pang ano, etc. Although meron din namang mekaniko na marunong sa automatic, marunong sa manual. Kaso, mga bossing, hindi naman sa pag-judge sa kanila, maraming alam nyo na, natutong bumaklas ng ganito, natutong magkabit ng ganito, natutong maglagay ng bola, natutong maglagay ng spring, mekaniko na. Tapos so, automatic yan, kasi hindi ko sinasabing madali lang mag-mekaniko, no? Kaso, na pag pinag-aralan mo kasi yung sistema ng mga GY6 ng mga automatic, madali lang, kumbaga madali yung sistema niya, mas simple kaysa dun sa manual. Okay? Kaya dapat ay humanap kayo kung anong motor nyo, kung scooter ang motor nyo, ayan, marami tayong makikita mekaniko dyan. Kung manual naman ang motor nyo, or better yet, halimbawa, merong shop sa isang lugar, mas more on manual sila, manual or classic or kung ano, basta kagaya ng mga motor natin na manual, na decambio, yun, doon kayo magpagawa. Kasi sa scooter ngayon, ang dami mga bossing, totoo lang. Kahit mga post sa Facebook ko, nakikita ko. Ayoko na lang pong mag-comment, basta sa akin lang, tip lang yun. Ako, gano'n eh, kahit malayo yung mekaniko, basta yun eh, talagang magaling sa manual. Doon ko, kumbaga, doon ako magiging komportable. Nang komportable sa pagpapagawa sa kanya. Mga bossing, ha? Tip lang yan, mga bossing. At pang gagawin natin, let's rock and roll.